Good morning Pilipinas! November na! So gusto mo mag-bar next year? Pwes, panoorin mo tong video na to. For other Philippine bar exams or law school tips, please click here. At kung may tanong ka o may gusto kong sabihin tungkol sa video na ito, huwag kang mahiya mag-comment sa baba. Sasagutin ko ang mga comments ninyo to the best of my knowledge, at kung di ko man yan masagot, sigurado ako isa sa mga viewers natin ay masasagot ang mga tanong mo. Ang tamang paggawa ng self-inventory ay pumunta ka sa isang relaxing na lugar, tahimik, magdala ka ng pen and paper, and conduct a SWOT analysis of yourself. Ano yung SWOT? S is for strength, W is for weaknesses, O is for opportunities, and T is for threats. Ang strengths at saka weaknesses, yan yung internal, yan yung unique sa'yo. Kunwari, ako, ang strengths ko ay makapal mukha ako. Ang opportunities and threats naman, yan yung external sa'yo. For example, dahil nga internally makapal ang mukha ko, tingin sa akin ng mga tao ay makapal ang mukha. Yun ang opportunities. Bibigyan ko kayo ng example ng SWOT analysis. Of course, I'm doing this with hindsight. Una, ang strengths ko ay marunong ako mag-basic English, written and verbal. Ang susunod, I have passable debating and logic skills. Then, maganda ang grades ko in political law. Warning, wag na wag mong ilalagay sa SWOT analysis mo calling subject feel mo na magaling ka. Trust me, pagdating ng exams, babaliktad yan. Katulad ng nangyari sa akin. Ang isa sa mga pinaka nilagay ko pa ng star sa aking strengths ay I can handle stress. Weaknesses ko, nilagay ko sa pinaka number 1, remedial law. Pagdating ng Philippine Bar Exam results, pinakamataas kong grade ko ay nasa remedial law. Poor handwriting. Sumunod, I have poor time management skills. Dahil addicted ako ng time na yun nung nag-take ako ng Philippine Bar Exams. Sa games. At ang last 2 na nilagay ko, I do not exercise and I have poor eating habits. To be sure, kailangan fit and healthy ka when you are reviewing for the bar. Mas unhealthy and mas unfit ka, mas mabigat ang katawan mo, mas mahihirapan kang mag-aral. Kung nilagay sa opportunities ko, I have a almost complete law library sa aking bahay. From the time na nag-start akong mag-aral ng law, all the way na graduate ako, I always buy textbooks. So, kompleto yun. Updated ang CODALS ko every 3 years din. Then sa number 2 nilagay ko, I have live without pay and substantial amount of savings na pwede kong gamitin habang ako'y nagre-review for the bar exams. And finally, and ito yung nilagyan ko ng star, is that I have good moral support from my family and friends. Totoo lang, while you're reviewing and when you're taking the bar proper, kailangan mo yung moral support na yun. You will need people na yayain pag ikaw ay na-stress na. You need people to talk to para mailabas mo yung saloobin, yung mga frustrations and all that jazz. Then sa threats nilagay ko na ang misis ko lang ang kumikita nung time na nag-take ako. Bakit ko nilagay yun? Kasi nakaka-guilty eh. Totoo lang. Next, nilagay ko sa threats ko na I will not enroll in review school. Kasi nung unang take ko, nag-review school ako, ay hindi ko natapos lahat ng readings ko. Apparently, hindi pala yun threat. Apparently, that's an opportunity. Kasi natapos ko lahat ng readings na kailangan kong gawin. Totoo lang, you cannot get away with attend ka lang ng review classes mo. Kailangan talaga magbasa ka. So basically, ang gagawin mo lang naman is find ways to take advantage of your strengths and your opportunities and i-minimize mo yung exposure mo or risks mo from the threats and from the weaknesses. Bale, ang gagawin mo is you will not plan for your strengths. Ang gagawin mo, you will plan based on your weaknesses. And because I have poor handwriting, I centered my review around my writing exercises. Yun yung ginawa kong breaks. Buong Saturday, minsan ang ginagawa ko lang nag-handwriting exercises lang ako. Then this time, nag-exercise ako. So, kung makikita mo, lahat ng mga yung strategy ko ay nakasenter talaga sa aking weaknesses in order to overcome them. And may mga times na yung strengths mo at saka yung opportunities would be detrimental for your review. In my case, napakadami kong libro at saka marami akong case digest lying around. And yung mga Xerox cases din, ang dami ko nun. So hindi ko kayang basahin lahat yun. So kailangan ko pang salain ngayon kung alin ang mga nakailangan ko. Kung nagustuhan mo ang video nito, please give it a thumbs up. And share mo na rin tong video na to sa mga social media sites. Mag-subscribe ka na din at hit the bell notification para ma-update ka ni YouTube kung kailan ako mag-upload ng aking mga videos.
After ng SWOT analysis mo, kailangan mong gawin, inventory mo naman ang iyong mga materials. Igrupo-grupo mo sila ngayon based on subject, then i-categorize mo, case digest, these are cases, then logbook naman dito. So, paano ngayon pumili ng mga review materials? Well, ito lang naman ang mga kailangan mo Una, updated na CODAL. Isang logbook reviewer. Outline ng subject, download mo na directly from the Supreme Court. Then of course, notebook at panulat for your handwriting exercises. So, paano ngayon pipili ng logbook reviewers? Basahin mo kahit anong 25 pages na dire-diretso sa kahit anong chapter ng librong yun. Pag naiengganyo kang basahin yung libro na yun, ginaganahan ka, it only means na para sa'yo yung librong yun. Kung wala kang librong ganon, yung tipong hindi paligoy-ligoy sa discussion niya, yung binibigay sa'yo straight, yung kailangan mong malaman, then maybe it's a good idea na pumunta ka sa isang library and tingnan mo yung ibang logbook reviewers for that particular subject. Then kung may nakita kang logbook reviewer na gusto mo, bilhin mo. Tandaan mo lang na hindi porket maikli yung logbook reviewer na napili mo for that subject means na yun yung libro na dapat mong gamitin. Kasi yung iba maikli nga, ang hirap naman basahin. Yung iba, ang haba-haba nga, nakakagana naman siyang basahin. Tandaan mo lang, nakasalalay dito ang iyong pagpasa or pagbaksak sa Philippine Bar Exams. When making a schedule, always consider na meron kang multiple readings. Regarding multiple readings, totoo lang, depende sa tao kung gaano siya kabilis mag-absorb ng information na kanyang binabasa at gaano siya kagaling mag-retain ng information na kanyang binasa. In my case, one reading lang ako sa lahat ng aking subjects. Pero kasi yung reading naman na yun ay mabagal at ninanamnam ko talaga bawat word. Kaya nung natapos ka siya, I did not find it necessary na gumawa pa ng second reading. Pero in your case, maaaring iba ka. So, pakiramdaman mo rin yung sarili mo kung gaano ka kagaling mag-retain ng information. Regardless kung ilang readings ang gagawin mo based sa iyong schedule, siguraduhin mo na nakatapos ka ng at least one reading per subject. Madaming paraan at styles sa paggawa ng schedule. Ang pinaka-common, total mo lahat ng araw, minus mo doon yung pre-week mo for the first bar Sunday, then tanggalin mo yung Saturdays and Sundays, then i-distribute mo yung total number of days na yon among the subjects according to weight. For example, meron kang 100 days. Ang political law will get 15 days. Tax will get 10 days. Legal ethics will get 5. And then remedial law will get 20 days. Yung mga days na inalat mo, total number of days na yan for the entire subject. For example, meron kang 3 readings na nakaschedule. Yung first, second, and third reading mo, pagkakasyahin mo sa 20 days for remedial law. Pagkatapos ang typical review day naman, 8 hours a day. Excluding yung mga rest breaks mo in between, then meron kang time for lunch and dinner. Then after 8 hours of actual review time, magpapahinga ka na. Then ikaw nang bahala kung paano mo i-allocate yung time mo. Pwedeng every 2 days mag-change ka ng subject para hindi ka mabore, or pwedeng within the day, meron kang 4 hours, isang subject, another 4 hours, another subject. Then pwede din yung derechahan. 15 days, wala ka nang gagawin kundi aralin lang ang poly. Then tuloy-tuloy lang until na makarating ka sa legal ethics. Basta just keep track of your progress for each subject and make sure na matapos mo ang first reading mo for each subject. Yan ang mga sumusunod na to, suggestion ko lamang. Take what I have to say with a grain of salt. First tip ko dyan is to go slow. Namnamin mo ang bawat word na binabasa mo. Intindihin mo yung mga doktrina na binabasa mo. Huwag lang yung mabilis mo lang binasa, hindi mo pumasok sa utak mo. Kasi kung ganun ka, ang nangyayari lang is you're not reviewing. You're just reading for the sake of reading. What's the point? Ang goal mo kasi sa review mo yung may maintindihan ka at may matutunan ka. Para pagdating sa Philippine Bar Exams, meron kang maisasagot. Next tip will be to follow the subject outline. Kung wala yung topic na binabasa mo sa subject outline, skip. Ganun kadali lang yun. Then make sure na bawat topic dun sa outline na yun, at kahit papaano man lang, inadaanan mo ng isang beses. Then focus mo yung iyong effort sa pag-aaral ng mga frequently asked questions. For example, sa remedial law, yung pre-trial ang daming tanong na lumalabas dyan. In my case, I used the Lex Pareto notes para malaman ko kung ano yung pinaka-frequently asked questions. You may have different sources katulad ng BEDA Red Notes. Sa likod nun, merong frequently asked questions din doon. Then regardless kung anong gagamitin mo para source sa frequently asked questions, make sure na in-note mo yun dun sa iyong outline. Kunwari, 20 times, ilagay mo doon 20x. On note-taking naman, ang suggestion ko sa'yo, gawin mo short notes lang tapos mag-focus ka sa relation ng article na binabasa mo or topic sa ibang topic within the same subject. Kung gusto mo na mga mag-notes na mahaba, ang gawin mo, yung note-taking session mo, gawin mo ring handwriting exercise at the same time.
Then, be smart pag nagre-review ka. Tingnan mo yung habits mo within the day. Nagre-review ako, maraming times na naghuhugas ako ng pinggan and may iba akong ginagawa. Like, driving. Nakikinig ako ng mga recorded lectures ng mga prominent na reviewers sa field na yon. Minsan din, pag nagsasawa na ako sa mga recorded lectures, audio ko dala naman ang pinapatugtog ko. Tandaan mo, matraffic sobra dito sa Manila. Kung nagda-drive ka, easy 4 hours kaya niyang kainin. Within that 4 hours, napakadami mo nang napakinggan at natutunan. Ano ang ideal na lugar kung saan pwede ka mag-aral? Number 1, sa isang lugar na tahimik, walang distractions, yung napipilitan kang umupo at hindi ka nakahiga, well-lit, well-ventilated, at finally, yung lugar dapat may access ka sa mga libro na kailangan mo. In other words, your school's library. Yan yung ideal. Pero iba-iba tayo Maaring ikaw mas gusto mo na maingay yung lugar mo, or maaring mas gusto mo mag-aral ka sa sala ng bahay mo. So, it's totally up to you kung saan mo gustong mag-aral. But at any rate, make sure na pwede ka magkapag-aral sa lugar na pinili mo. Kung napili mo mag-aral sa labas ng law school library mo or sa labas ng bahay, here are some tips for you. Number 1, dali mo lang mga gamit na kailangan mo. Yung libro na aralin mo, yung course outline, yung CODAL for that particular subject, then yung mga notebooks mo and pen. Then yun lang, huwag ka na magdala ng napakarangam ng gamit, and as much as possible, huwag ka rin magdala ng mga expensive na gamit. Dahil habang nagre-review ka, babantayan mo rin yung mga yan At yung pagbabantay mo ng mga gamit mo, madidistract ka at mababawasan ng time mo to study. Please consider supporting me on Patreon kung gusto niyo akong tulungan i-offset ang ginagastos ko sa paggawa ng mga videos na ito. Also, kung susuportahan niyo ako sa Patreon, ay mapapaganda ko ang kalidad ng aking mga videos at mapapadalas ko ang aking mga uploads dahil makaka-hire ngayon ako ng mga taong tutulong sa akin. Or ma-afford ko ang mas powerful na computer para mapabilis ang aking edit. Good morning, Pilipinas! This is only part 1 of a 2-part series. Hindi ko na siya natapos as one entire video. Dahil sobra haba niya at gahol na ako sa oras, kaya I'm gonna split this video into 2 parts. Hopefully, by next week Monday, ma-release ko na rin ang part 2. Kung hindi man, it will be next Saturday. And yung part 2 is lalabas somewhere along the screen. Hanapin nyo lang kung alin dyan sa mga icons na yan na lumalabas ang part 2 ng video na to. So hanggang sa muli, ako si Bacon Palacio, and I'll see you in the next video.